May kanu tagpakan ti catfish at ti pusa. May kangaro da. Ang kalagat may kamkam bala. Kaibusam mat deta catfish. Kami pa kanin di catfish manan. Pakan mi peti marunggay. Tapno no layala ang ti kurangan. Lah, ngato. Mga titayin tapakan ng depo catfish pakan natin marunggay kada kwa nakita catfish ita pusa pakanan tati kantay nat marunggay tapno no kwa laya lang ti kurangan kahit magpakantikas daw mga to tayo tagpakan kanti paltat manan pang 90 days na ta 90 days na ta nga tartarak na dito yun mabalbalinan. So nangkay ti kuha madamdama pa marunggay bulong no samaram no di laya pusa meow meow naka ganto ito kita mo dito paltat no ka kayam ti aglagoy meow hey pwede pa kita paltat ni meow na kaya po sa taglagoy nagbaling kamot nga catfish lag nga kayo kadakkalan nga tayo yun pagka akon tinagkon pag nga parsak kayo ba't timot lang yun at hindi doon makakadwa ito
Sana mo tanatama pa mo ti tilapia dito na duma. Mikael. Ayan yun. Tilapia. Kada tilapio. Mikael. Iban yung mga kadwayo Okay, takda kayo mat.